Hello everyone! Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang isang sekreto na marami ang hindi pa nakakaalam. Ito ay ang tungkol sa pagputol ng iyong jeans. Yes guys, alam nyo ba na pwede nyo i-request kung saan kayo magpaputol ng iyong jeans na ibalik yung original na tupi ng laylayan? Yes guys. Pwedeng-pwede ibalik yung dulo. Yan. Hindi masisira. Parang original looking pa rin. Marami sa atin ang ayaw paputulan ang jeans kasi nawawala yung original look. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano ibalik ang original na tupi ng jeans after na maputulan. Kunin ang eksaktong sukat ng haba. So, ang sukat nito ay 37. So, ayan, 37. Lagyan ng mark yung 37. Okay. Yan. I-double check. 37 ang eksaktong sukat. Yan. Yan, 37. So, ang tatabasin ay, ang babawasin ay 3 inches. Yan. Lagyan ng mark yung 3 inches. Yan. Then, putulin natin doon sa eksaktong 37. Hindi na tayo maglalagay ng allowance. Eksakto na doon sa 37. Ayan na guys yung dulo. Same din dito sa kabila. 3 inches din ang ating puputulin. Okay, ito na yung dulo, yung nabawas. So, gagawin natin ay gupitin. Ayan. Gupitin natin. Ayan yung tupi. Okay. Tapos maglagay tayo ng 1/2 inch sewing allowance. Okay. Putulin paikot. Kunin natin yung original hem. Yung original na laylayan kunin natin. Kasi ibabalik natin doon sa ating jeans. Okay, so ayan, yan tapon na yan. Yan na yung nabawas. Ganon din tong isa. 1/2 inch din yung ititirang sewing allowance. Yan, okay. Tapos na naputol. So, ito, panoorin nyo ako kung paano natin yan maibalik dito sa ating pinutulan na laylayan.
start na tayo ibalik yung original hem dito sa ating pants. Yan. Ito guys, yan. Sa wrong side, doon ilagay yung pinutol. Yung i-join doon ilagay sa wrong side. Then, start na ilagay sa machine. Yan. Tahiin na, dahan-dahan. Huwag ba natin para maganda. Alaylay lang ang kamay. Yan. See? Dahan-dahan lang. At pantayin din yung mga tahi sa side seam. Pagpantay-pantayin din doon sa pants at sa yun doon sa ina-attach natin na original fold. Pagpantay-pantayin din para hindi halatang ni-repair. Laging pansinin yung ilalim, baka may mga naiipit. Yan. Tuloy lang hanggang sa mapaikutan yung tahi yan. Ayan na. So, hindi na bago yung ating dulo na